Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Philippine Standard Time. It is now 30 minutes after 8 o'clock in the evening, and we are broadcasting live across the city by the bay. This is 90.7 Love Radio, giving you company straight up until 9 o'clock in the evening. Hello there. My name is Diego Bandido, together with Tang Henyo, keeping you straight up until 9 in the evening. Manong Driver! Dilat pa ba ang mga mata mo? Ayan. Kasi kanina pang umaga lumabas si Manong Driver sa kakahanap buhay. O, wag pipilitin ha. Wag sobra-sobra. Kasi kung minsan pag sobra-sobra, dyan tayo nadadali. Relax lang. Break it to me gently. Pero sabi nga nila, strike while the iron is hot. Sabi nga nila, kaya masasabi ko lang, bunal ko! Ay, eto na mga kabisyo, babatiin lang natin na isang napakagandang gabi. Lahat ng mga kabisyo nating mga driver sa Manong na may hawak-hawak na bla. Pipilipit na naman yung dila ko. Sa'yo Manong driver na may hawak ng manibela na napapahampas-hampas pa sa manibela dahil sa lupit at bagsik ng ating mga musika. Siyempre, ganyan yung tugtugan natin dito sa programang EDSA! Correct mga kabisyo! At eto na nga, mekos-mekos na natin to. Eto, pag-usapan natin tong isang viral video na naman na kung maalala ninyo yung binangga na isang motorcycle taxi na talagang nadisgrasya. Ito na nga mga kabisyo, driver na ng bangga sa motorcycle taxi rider, kinasuhan na ng attempted murder. Oh no! Matapos itong halos nakita naman po natin yung video na kumakalat na parang sadyang banggain ng nakagitgitang motorcycle taxi. O, na nagresulta sa pagkadisgrasya nga ng rider at kasama pa ng pasahero nito. Pagkamalas nga naman ng pasahero eh. Eto, Tang, logican na natin to Tang para matapos na. Ay sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! We got 33 minutes after 8 o'clock and you are still locked in right here on 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Eto mga kabisyo, logican na po natin to para magkaalaman na. Ano bang leksyon? Ano bang aral ng ating mapulot? Ano bang leksyon ng ating madampot? Eto po nga mga kabisyo. Karamihan sa atin magtatanong ka talaga eh. Bakit kaya ginawa yun ng driver? Ano ba ang posibleng pumasok sa utak ni Kuya? Oh no! Well mga kabisyo, ang aksyon na ginawa ng driver ng naturang SUV. SUV ba yun o MPV? Yun po ay tinatawag na vehicle ramming attack. Also known as vehicle as a weapon o VAW attack. VAW. VAW, grabe. Bunal call, bunal! Well, mga kabisyo, is an assault which wherein yung perpetrator o yung driver is talagang deliberately sinasadya na banggain yung sasakyan o ibangga yung sasakyan sa mga building, sa mga tao, or into another vehicle. VAW attack ang tawag dyan. Usually mga kabisyo, kadalasan po itong ginagamit na military tactic ng mga terorista. So talagang sinasadya yung sasakyan, niraram nila to carried out in the course of other types of crimes. Sa mga krimen, ginagamit din po ito. At kuminsan, nangyayari po ito sa mga incident kagaya na lang po ng tinatawag nating yung mga road rage.
na nangyayari. So, ang isa sa mga kadahilanan po kung bakit ginagawa nito, isa sa mga reason according sa mga eksperto is yung driver's psychiatric disorder. So, medyo may problema po ang nagdadrive. Kasi, kung babasihan po talaga natin sa nangyari, sabihin natin na hindi naman talaga balak intensyon na pumatay, pero malinaw po yung intent to harm. Diba? Okay lang sana kung dinikitan. Tapos, pagbaba ng window, biglang, pwa! Dinuraan ng plema! Okay lang sana kung gano'n na nangyari. Hindi. Talagang sinagi So, buti na lang, hindi na bagok yung ulo ng dalawang passenger at saka driver. Buti na lang naka-helmet. Kaya, attempted murder po ang ikinaso sa kanya. Well, sa mga kabisyo po natin dyan, hindi po biro ang magkaroon ng kagitgitan. Kaya dapat pairalin po natin ang pagkalamig ng ating mga ulo. Huwag palaging bunalkol. Sa ibang bagay natin, sa ibang lugar tayo bumunal. Ay, mga kabisyo, tayo po'y magpapaalam na bilis ng oras, oh. It is now 36 minutes after 8 o'clock. Alas 9 na. Tutoy na love. Tutoy ba to? Up next!